Tagol! Ang haptita Tanya! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago, And Tita Tanya Chinita. Hindi po gentleman si Byron. Mababaw ba kung makikipaghiwalay ako sa kanya? Feel good morning po sa mga kaka-break lang katulad ko. Ako po si Jessa, 28 years old from Marilao, Bulacan. Itong katas po ng aking nakalipas ay tungkol sa boyfriend ko nga na si Byron. 30 years old naman siya. Naging kami po for 2 years and 3 months. At palagi po akong nag-adjust kasi hindi nga po siya gentleman. Hindi ko alam ba't ko siya sinagot. Kaso napamahal na rin siya sa akin. Yung tipong naglalakad kami sa mall, nauuna yan. Pagtatawid, iniiwan ako. Eh di ba dapat pag jowa mo, inaakay mo? Di ba, Mang Kanor? Basic, anong klase yan? Ako na lang. Sasakay kami ng jeep, nauuna pa. Pero lahat yung pinalampas ko. Dahil sabi nila, maliit lang naman na bagay yan. Magbabago pa yan. At dito na nga, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Tagal nung sa akin. Excited na pa naman ako. Mali, lang araw na ako nag-crave ng sisling eh. Ano ba yung sa'yo? Ano yun sa akin, yung sisig? Sisig sa akin, bangus yan. Tagal naman. Siguro baka fresh. Ma'am, sir! Ito na Ay, pong ito. order, pero Ay, sisig pa lang po to, ma'am, kasi yung bangus sinuhuli pa sa dagupan. Matagal pa po eh. Kasi sabi niyo po... Papunta na, nasa inlex na, ma'am, nasa inlex na. Sabi niyo po kanina, 5 minutes lang waiting time. Parang 20 minutes na po kami nag-iintay. Hala, ma'am, hindi 5 minutes yun, ma'am, 25 minutes too late. Di naman Tagal kami pa ba yun, nakikipagbiruan. Alam niyo, may napatay na ako. Ano na patay mo, ma'am? Nabangus. Kinabahan naman ako, ma'am. Kuya, Sige, hindi ma'am. ako nakapagbiruan kasi gutom na ako. Magkakamens kasi ako, kuya. Bale, ano ba ngayon? 26. Bukas. Kawawa ka naman, sir. Wala Wala pa. Pwede ba, sir? Magkakamens kayo, medyo nagkikrave ako sa mga pagkain. Kuya, pag dagdagan mo ng sabaw, ha? Dagdagan mo ng sabaw, kuya, ha? Late ka kasi, eh. Ma'am, sisling bangus, may sabaw? So, para may higupin kami. Hindi mo ba alam yon? Sinigang na lang, ma'am, orderin mo. Eh di masapatagal na naman. Kaya ako na bahala, ma'am. Brad, pakibilisan na lang ha. Okay, sir. Ayun ako, sensya ka ng tagal.
Gugutom na ako, kain muna ako ha. Hindi mo ko antayin. Uy, ang bilis mo naman kumain. Gutom na ako, antayin pa kita. Eh, di ba sabay tayo dapat? Antayin mo. Mahal. Gusto man kitang subuan, ikulang pa to sa akin, kaya nga Oh, isang hati na order ka. pingin ng patikim ng sisig. Paborito ko to eh. Dapat sisig na rin in order mo. Ba yan? Alam mo Tikim naman lang kulang pa naman to sa... eh. Para bigyan Kulang kita din pa. ng bangus. Bigyan kita ng bangus pag dumating. Ayoko nga ng bangus, kaya hindi ko nag-order niyan. Hindi ko yan gusto kasi matinik. Eh, pero intayin mo ako. Huwag mo muna ubusin, hoy. O, dandaanin ko lang, gutom na kasi ako. Ano ba to? Hindi man lang ako iniintay. Busog. Wala pa rin yung order mo. Oo nga eh. Tapos na lang ako. Sino Brad! nakasabay ko kumain? Hi, ma'am, sir. Pasensya na po. Ito na po yung sizzling bangus, ma'am. Ayan, thank Buhay na buhay pa, ma'am. Gumaganon-ganon pa, oh. you. Gumaganon-ganon Hindi pa. nakakatawa. Ay, ma'am, Gutom sige na, nung. gutom Kumain na. ka na, ma'am, ha? Salamat naman, Brad. Mahal, ba't ka tumayo? Dumating na. Ha? Ba't ka tumayo? Ugas akong kamay. Tapos ano? Mamaya na, sabay na tayo mag-ugas ng kamay. Kakain mo na ako. O, kumain ka na dyan. Gutom ka na, di ba? Tapos, titingin lang ako. May sale doon yung sapatos. Titignan lang ako. Ha? Uy, kakain pa lang ako. Anong titingin ka ng sapatos? Kain ka lang dyan. Ang gustong gawin, titigan kita dyan. Kumain ka na lang dyan. Tapos, titingin lang ako sa sapatos. Balikan kita Huwag agad. ko aantayin. Kumain ka na. Mahal! Ano ba yan? Laman lang ka, gentleman. Sige, busing ko na nga to. Ito na ako. Ay, ang sarap. Saan na ba yun? Hindi pa bumabalik. Mahal. Mahal. May ano ka Tagal dyan? mo. Ha? Ang tagal mo. Kanina May pa ako sinukat tapos kasi ako kumain. doon. Size 10 na running shoes. Ah. Naka-sale, ano na lang. 2K Woman. na lang. From mga 7K yun na running shoes. Pero ng 2K dyan, oh. Sige na. Tsaka bayaran mo na rin muna to. Babawi ako next time, promise. Nabibigla ka naman. Hindi naman tayo plano bibili ng sapatos. Eh, sayang yung sale eh. Pag na, wala na, last pair na rin yun. Pag nakuha yun, wala ay, na. ay. Grabe. Lord, ano ba to? Baka nag-PMS lang ako, premenstrual syndrome, pero nakakatoyo talaga yung ginagawa niya. Naiinis ako. Si CR ka ba? Pagkatapos mag-CR, uwi na tayo, ha? Ano ko Eh na to. ako, titigin din ako sa department store Huwag ka na, eh. gusto ko nang umuwi eh. Pagod na ako. Kanina pa ako. Eh, samahan mo ako sa CR. Bibiling ko pa yung sapatos sakto. Pagkatapos mo mag-CR na bayaran ko na, di uwi na tayo. Okay ba? Sinasayang mo naman yung oras, mahal eh. Ito naman eh. Yun na. Tayo ka na Sige, yan. sige. Mag-CR ka na, tapos kita Oo tayo na, na. oo na. Nakakainis. Kanina ka pa walang imik. Nangyari sa'yo? Ano, Di alis ka- na lang ako? Man lang ako inantay kumain. Tapos Dito ka na. pag sumakay ng jeep, di man lang binibit-bit yung bag ko. Di man lang ako pinapamuna. Akin na yung sapatos ko. Salamat, binit. Ako pa talaga nagbitbit na sapatos mo. Ayan na! Mas malaki naman yung katawan mo sa akin eh. Ano? Ayusin mo yung bunganga mo ha! Ayusin yung bunganga mo na! Napipikon na ako ha! Joke lang. Hindi ko naman sinabi na muscle Wag mo nang dagdagan! Naiinis na ako, buisit ka. Umuwi ka na kaya? Tingnan mo na ako. Oo, talaga. Ba't ka ba nababad trip? Anong problema mo? Ha? Huwag mo akong kausapin.
Stress ako sa'yo. Sis, halika nga. Hindi mo ako madadaan sa ganyan, Byron na. Byron na, Byron. Sis. Ayaw mo? Eh. Ayaw mo, ha? Hindi ako pagod. Ako rin. Hindi Last for the road naman. bago ako umalis. Huwag mo na ulitin yun na. Oh, promise. Ay, bawi ako next time. Nood Huwag tayo ka ng- na mag-promise. Promise nga, babawi ako nood tayo ng sine. The Avengers. Ay, gusto ko. Ah. Gusto ko. Showing yung Captain magbayad. America Ako ngayon. magbayad. Pero hindi si Chris Evans yun, di ba? Pero okay, ikaw magbayad. Oo, ako magbayad. Gusto ko ng ng empanada. mga- Oo, ako bahala. Sa ano pa naman mga next Dahil dyan, papatikimin kita. Yan ang gusto ko. Ano ko? Grabe, gigil na gigil. Parang kaapol lang ah. Ano ba? Ba't pinungudgod mo dyan? Talaga, halika na. Talaga, Para hindi ka na gusto- magtampo. Gusto mo mangudgod ah. I try, but I can't seem to get my. Nafe-feel ko na parang red flag po yung inuugali ni Byron. May mga nababasa ako na quotable quotes, pati mga fina-follow ko sa TikTok na red flag yun. Pero ba't ganun? Parang umaasa ako na magbabago yung ugali niyang ganun. Siguro kasi mahal ko siya. Nagmansari po kami saktong 2 years and 3 months namin. Bumawi po siya, nanood kami ng sine. At doon na po kami nakita sa SM North. Natuwa ako kasi bumawi talaga siya. May dala po siyang popcorn, paborito kong hotdog, at saka iced tea. Ayan. Ayan, pati yung panhada mo, binili ko yan, ha? Kumain ka na dyan. Thank you, man. Yung promise mo, tinupad mo. Salamat, Happy Mansari. Happy Mansari. Oh, may regalo ako sa'yo. Bago tayo muna ng Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Eh, buksan mo. Oh. Mm. Wow. Yan yung, di ba, yung pinag-iipunan mo. Oh, hindi mo na kailangan maghirap mag-ipon. Ganda naman yan. Siyempre. Mahal mo ako? Oo naman. Ako, mahal mo ko. Asan yung gift mo? Ito paano na lang. Ito na yung gift ko eh. Dodoble pa yung gastos ko. Dapat sinabi mo gift na lang para hindi na tayo nagsini. Excuse me, nanonood Ang daming sinabi. Babe, halika nga dito, babe. Kiss mo ako, babe. Babe. Kiss mo na dali habang madilim. Wala pang labanan. Tayo mo na maglaban. Excuse me, nanonood po kami. Yan na, manood na tayo. Yan na. Ayan na. Ayan, kinuha na ni Thor ang hammer. Ako din kukuhanin ko ang hammer Si mo. Spider-Man yan. Ayan. Ay, wag mo ko i-Spider-Manin. Pukpukin kita ng hammer ko. Gusto ko Spider-Man. Mahal, yung regalo mo sa akin, mahal. Manood na tayo ng sine. Ano ba yan? Bumawi ka. Mansari natin Dapat kasi sinabi mo na hindi na tayo nanood. Regalo na lang binigay Yung birthday ko, sa'yo. wala kang regalo. Pati Mansari, wala kang regalo. Pag makadivisorya ako, bibilang Ang ingay naman ng mga nasa harap. Feeling may-ari ng Feeling si Oo nga, mga mayaman pa kayo, ha? Feeling may-ari ng sinihan. Hey, Clint. Ay, naku. Kulit-kulit naman ng mga nanonood dito. Nakakainis naman eh. Hindi ka nagagalit. Handa nga ako. Yun na, nag-start na, Just can't seem to Ano ba? miss. Ang ganda, galing, oh. First time for Galing everything. talaga. Made you look. Antay mo naman ako. Ba't ang bilis mo maglakad? Bilisan mo dyan kasi, alam mo naman yung mga... Meron pang end credits
to eh! Kaya manood na yung credits sa traffic niyan mamaya. Bilisan mo na. Malantayin mo naman ako, mansarin natin eh! Bilisan mo kasi. Ay, nako. Ano ba yan? Ang klase ba tong lalaki na to? Walang ka-gentleman sa katawan. Mahal! Mahal! Bilisan mo kasi. Tagal mo eh. Bakit ako laging iniiwan pag naglalakad? Parang wala akong jowang kasama. Nakakainis. Ginagawa niya na naman po ang Uncle and Tita, paulit-ulit. At di siya nagbabago. Buti pa nung nanliligaw. Hindi naman siya ganun. Ngayon, sobrang nagbago na po talaga nung naging kami na at nag 2 years na kami. Bilisan mo dyan maglakad. Antayin mo ako! Porque malalaki yung bias mo. Ang laki ng hakbang mo eh. Alam mo namang 5'1 lang ako eh. Parang kasing duwende. Byron! Parang ang duwende. Ganun nalagot ko sa'yo pag-uwi. Ano? Ba't ka sumisigaw na? Halika nga dito. Alam mo, ayoko na. Break na tayo. Anong break? Huwag mo akong tawanan, di ako nakikipagbiroan, Byron. Nagkakaroon ka na, no? Nusumpong ka na. Tinutoyo ka na. Ano nangyari sa'yo? Break na tayo. Uuwi na ako. Ayoko na. Byron, Anong break na tayo? Ano ba yung nagsasabi mo? break na tayo kasi napakabastos mo. Ha? Bastos, inaano ka ba? Byron, hindi mo alam yung mali mo talaga, Byron. Ano yung boses mo? Nasa mall pa tayo ah. Ayoko na kasi makasama ka pag uwi. Dito pa lang sasabihin ko, kahit may nakakarinig na bastos ka. Pag sumasakay tayo ng jeep, nauuna ka pang sumakay. Hindi mo man lang binibit-bit yung mga pinamili natin, yung bag ko. Di mo ko inaalalayan. Kailangan ko ba ang mabagal ka tsaka nahihirapan ka umakyat dahil maliit yung paa mo? Tama lang kayo naman yung braso mo kaya ikaw na magbitbit ng mga gamit. Talaga naman, hindi ka magsasorry, Byron. Ano ba masusuran mo kasalanan ko? Nahirap sa inyo mga babae kahit walang kasalanan ng lalaki pag susurihin nyo kami? Ano yun? Oh my God, daw mga maniwala. Ayoko na, Masyado ka Byron. namang OA. Ano bang nangyayari sa'yo? Nagkaroon ka OA? lang eh. OA ka na naman. Ayan, tayo eh. Sinabi ko sa'yo, mauna tayong lumabas sa sinihan kasi nga magta-traffic. Ayoko namang paunahan sa CR na ihina ako. Eh, punuan na naman yung CR paglabas. Eh, ang tigas ng ulo mo. Gusto mo pang manood ng end credits. O di nauna na ako. O anong masama doon? Anong problema mo? Pag nagugutom ako, hindi mo ako pinapakain. Gusto mo, sabay pa tayo. Ano ba yan? Paano pag nag-isa ka? Byron, Ano? kung naliligaw ka, hindi ka naman ganyan. Lahat ng pagka-gentleman na sa'yo. Ayoko na magpaliwanag. Una na ako, ayoko na! Ayoko na sa'yo! Nakikipag-break ka? Ayoko na talaga! Feeling mo na nakikipagbiruan ako sa'yo. Ayoko makasama yung katulad mo, bastos! Parang di mo ako mahal, Byron. Ayoko na! Ayoko na! Lang ka na! Sa ilang... Jessa! Jessa!